Daw naman si Kuya Bot. So, bago pa ko kahanap. Magayon nung patiligdi ang view ho. Hiso. Wow, ang view. Ay, utos yung lalaki. Hoy, Kuya Bot. Uyug-uyugon mo. Hampason ini mga idol. Hiso. Uyug-uyugon mo. Pag lumigid ka dyan, mapurot ka sa baba. Oo, sabihan ta ka. Oh, nakano ka? Yaon ka na naman. Ako nga, naghahanap nga na ako sa imo. Sisi siya magturo. Ito baga si Kupay. Niya ako nadigdi. Ano problema? O ano ang natatayaong ka digdi? Pag-isipan ko nga nini, na magayuno nang i-develop ko kayo na eh. Pinuunan ko na pag-recrap eh. Alam mo na? Mga trabalor ko, ruto. Pinarikrapan mo yun eh? Hindi, minaling nga. May recrap na. Yaw. Pinapantay ko na. Pantayon man ang kan. Pantayo. Oh, Unip, pakilid. Pinahawanan ko. oh, bakilid. Oo, yaw. Iyo nga ne. Kuya, anong mabayang anong mo digde? Kay puwan mo digde? Yaon ka na naman digde? Na imbis makapag-isip-isip ko kimaray, masalusok ka na naman. Natamarot na maghanap sa imo ngunyan. Busy akong tawaw, dahil ako pagdisturbuhon. What? Ano kung madagit ka? Busy ka nga ni. Dahil may tunahilan, pigdudukuan ko ito. Ang ano? Oo to, pigdudukuan ko yan. Iyan? Oo. Dahil mahilan. Kisa yan, kisa yan. Sa iyan. Aw sa iya ito. Una ko lamang sa imuan. Ayaw. Unang problema. Oh, Sige, yun na nga ni problema ko nga ni. oh. Nadaay man dapat pwedeng problema ako. Tabako man talaga ni problema. Ay, ako nalilimong sa imo. Bakong problema tapos inda. Ano kung sabihin mo nga ni? Ipaliwanag mo ako nalilibong. Ayaw. Unang problema. Oh. Na dapat dahil man pwedeng problema ako. Ha? Kudi nga ni, namumroblema nga ni. Na problema doon na nga ni. Ayaw. At ako ba nga nalilibo nga ni kan problema mo nga. Pati ako, dahil problemang tao. Na problema ka istorya mo nga kang problema. Puro problema. Simplehon man siya na. Ayaw. Simple na mo problema. Nga. Dahil ka magproblema, nga ni dahil ka mamroblema. Ang problema, dahil mo pagdamay ang problema ka. Ang problema mo. Oo, ang problema ka. Kunwari ka pang kundi pa lang, makukumit sa diring daga. Sige na, madunga na ako. Baka? Ako lugot na ng problema. Uyug-uyug. Tigpala istoryahan ako kang problema. Oh, masayin ka na baga. Uyug-uyugon mo. Ako napapaisip baga. Bata magayunon ang biyudig-diyo ho. Oh, uyug-uyugon mo. Di kitabi sa may pikadiro. Oh, uyug-uyugon mo an. Tigpala istoryahan ako ng mga problema. Uyug-uyugon mo an. Hisaws na pangyari.